Sa video na ito, pag-uusapan natin ng mga budget second-hand cars na hindi man lang tataas sa presyong 150,000. Number 10, 2003 Mitsubishi Lancer MX. Muli na namang nagbabalik sa ating listahan ang pambansang sedan ng Pilipinas, ang Mitsubishi Lancer MX 2003. Kilala ito sa swabing design, budget-friendly na presyo at performance sa talaga namang maaasahan, kaya isa ito sa mga paboritong sasakyan ng bawat Pilipino. Ang 2003 Lancer model na ito ay may 1.6-liter internal combustion petrol engine at 98 horsepower at 5,000 RPM na mayroong total fuel capacity na 50 liters. Meron din itong torque na 150 newtons at 4,000 RPM, habang ang maximum speed naman ito ay aabot sa 176 kilometers per hour sa pamamagitan ng manual o automatic transmission. 5-seater ito na may 4 doors. Front-wheel drive naman ito na kinokontrol ng hydraulic steering wheel na may kasamang disc brakes para sa front at rear tires nito. Kaya siguradong hindi ka pati mapag-iiwanan sa kalsada kung ito ang minamaneho mo. At ang kagandahan pa nito ay maaari itong mapasayo sa napakamurang halaga o average price ng 145,000 pesos. Number 9, 2000 Honda City Type Z. Isa na namang budget-friendly car na naging kaantabay ng mga Pilipino sa kalsada dahil sa VTEC technology nito. At ito ay ang Honda City Type Z 2000. Ito ay may 1.5-liter petrol engine, 105 horsepower at 6,000 RPM at torque na 129 newtons at 4,700 RPM at manual transmission driving option. Ang fuel tank capacity naman ito ay abot sa 45 liters at maximum speed ng 171 kilometers per hour. Para sa akin ay isa ito sa pinaka-komportableng subcompact sedan na inilalaban ng Honda sa merkado. Hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na din sa buong mundo. Hydraulic na din ang steering nito, front disc brakes at rear drum brakes. At talaga namang family-friendly ito dahil sa decenteng legroom at headroom nito. Kahit na listed ito bilang isang subcompact sedan, ang 2000 Honda City Type Z na ito ay mabibili mo pa din ngayon sa average price na 85,000 pesos. Number 8, 2004 Nissan Sentra GX. Ang Sentra ang isa sa mga pinakakilalang kotse ng car manufacturer na Nissan na unang inirelease sa bansang US noong 1982. Madali naman itong tinangkilik sa ating na karaniwang ginawang service cars ng mga kumpanya sa ating bansa, lalo na sa mga sales representative noong kapanahunan nito. Sporty na din ang dating nito, kaya talaga namang patok sa masa. Mayroon itong engine variant na 1.3 liters, 1,392cc, 87 horsepower at 6,000 RPM na may torque ng 116 newtons at 3,600 RPM at manual transmission driving option. Isa ito sa mga pinakamadaling i-drive dahil maganda ang suspension system nito, kung kaya't magiging confident ka talaga sa handling nito na nagiging matinding kalaban ng Honda Civic noong kasagsagan ng panahon nito. Sa panahon ngayon ay mabibili mo ito sa average price ng 100,000 pesos. Number 7, 1997 Nissan LEAF. Mula na naman sa car manufacturer na Nissan ay pasok sa ating listahan ang 1997 Nissan LEAF. Isa ito sa paboritong sakyan ng mga hip-hop artists sa ating bansa noong late 90s. Maganda ang forma nito na lalo pa nilang pinapaganda sa pamamagitan ng pag-set up sa mga ito. Kagaya ng naunang Nissan Sentra ay mayroon din itong 1.3 liters engine, 1,392cc, 87 horsepower at 6,000 RPM na may torque ng 116 newtons at 3,600 RPM. At syempre, sabi nga ng iba, basta Nissan ay siguradong malamig ang aircon nito. Sa panahon ngayon ay mabibili mo ito sa average price na 90,000 pesos. Number 6, 1996 Honda Civic. Ang Honda Civic ay unang lumabas noong 1972 na patuloy pa ding namamayagpag sa kalsada hanggang sa ngayon dahil sa kilalang tibay at racing performance ito. Sa lahat ng mga modelo nito ay hindi maikakailang ang mga modelong 1995 hanggang 2000 ito ang isa sa mga the best models ng Honda Civic. Kung kaya't pasok sa ating listahan ng 1996 Honda Civic. Mabilis itong sumikat sa merkado sa tulong na din ng pag-hype ng mga car enthusiasts dito. Sa katunayan ay marami ding itong Facebook page at groups ang updated sa pagpo-post tungkol sa kotse na ito. Karamihan ay sineset up pa din ito sa panahon ngayon at talaga namang poging-pogi ang low profile na itsura nito. Mayroon itong 1.6-liter inline-4 engine, power na 106 horsepower at 6,200 RPM at 103 pound-foot at 4,600 na
torque. Swabe ang body nito at mura pa din ng spare parts, dahilan kung bakit nananatili pa dito sa ating kalsada hanggang ngayon, kung kaya't isa ito sa mga pinakamatibay na kotse sa ating bansa na maaaring mapasayo sa halagang 100,000 pesos. Number 5, 2001 Kia Sedona. Unang lumabas noong 1998, ang Kia Sedona ay kilala ngayon sa pangalang Kia Carnival na nasa ika-4 na henerasyon hanggang sa ngayon. Maituturing itong minivan dahil na din sa itsura at purpose ng pagkakagawa nito. Isa ito sa kilalang kalaban ng Honda Odyssey, kaya hindi mo basta-bastang pwedeng maliitin ang sasakyan na ito. Ang family car na ito ay may 2.9 liter engine, 142 horsepower at torque na aabot sa 310 newtons. Suwabe ito para sa future long ride trip mo kung balak mong isamang iyong pamilya o di kaya naman ang iyong barkada dahil sa 7 to 8 seating capacity nito. Medyo maghanda ka na nga lang ng budget pang gas dahil medyo malaki ang makina nito. Pero sa kabila nito, ang 2001 Kia Sedona na ito ay maasahan pa din nating makipagsabayin sa daan sa presyo nga abot lamang sa 120,000 pesos. Number 4, 1996 Toyota Big Body. Isa sa mga sikat na modelo ng Toyota Corolla nito ay ang big body version nito na lumabas noong 1996 na bumenta din sa iba't ibang car enthusiasts na talaga namang binibihisan nito. Isa ito sa mga paboritong modelo ng kotse noong panahon ng late 90s at magpahanggang sa ngayon ay kasalukuyan pa ding tinatangkilik ng mga avid fans at supporters ito. Kahit sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Middle East ay may mga local nationalities pa ding bumibili upang iset up at ibang forma sa daan. Ito ay may 1.8 liter engine, 105 horsepower at 5,200 RPM, 117 pound-foot at 2,800 na torque na maaari mo pa ding mabili ngayon sa budget-friendly price na 115,000 pesos. Number 3, 2008 Hyundai Getz. Ang Hyundai Getz ay isang front-mounted, front-drive super mini hatchback sedan na inilabas noong 2002 hanggang 2011 para sa worldwide market na naghahanap ng compact, mura pero performance-driven na sasakyan. Karamihan sa mga modelong napunta sa ating bansa ay may base engine na 1.4 liters, 1,399cc, 4-cylinder, 700 kilowatts power at 126 newtons sa torque. Kahit maliit ay pangmalayuan naman ito dahil sa 45-liter fuel tank capacity nito. Bagamat phase out na ang sakyan nito, hindi naman ibig sabihin noon na mahirap na itong i-maintain dahil madami pa din naman itong aftermarket spare parts. So far, ano-ano ang mga favorite mong second-hand cars sa listahan? Comment mo yan down below. Ang 2008 Hyundai Getz na ito ay maaari mong mabili ngayon sa second-hand market price na 140,000 pesos. Number 2, 2004 Honda Civic Dimension. Isa na namang modelo ng Honda Civic ang pasok sa ating listahan dahil proven talaga itong maaasahan. Kumpara sa mga naunang modelo ng ating pinag-usapan ay mas bago na ang itsura nito dahil dumaan na ito ng masusing facelift. Base na din sa request at kagustuhan ng mga taga-suporta nito. Mayroon itong 1.6 liter inline 4 engine, 115 horsepower at 6,100 RPM at torque na aabot sa 110 pound-foot at 4,500 RPM. Medyo maingay nga lang sa loob nito dahil sa mahinang acoustic lining nito, kung kaya't medyo dinig mo ang kalsada pati na din ang makina nito sa loob habang ikaw ay nagmamaneho. Bagamat may kapintasan na hindi naman sapat iyon para tanggihan mo ang sasakyan na ito na aabot lamang sa presyo ng 150,000 pesos. At number 1, 2000 Honda Accord. At ang pinakahuli at pinakauna sa ating listahan ay ang year 2000 Honda Accord. Ang Honda Accord ay unang lumabas sa merkado noong 1976 at isa sa pinakamabentang sedan sa bansang Amerika. Sa Pilipinas naman ay mabilis itong pumatok dahil sa sosyal na exterior at interior features ito, kung kaya't madami ang nag-aagawan dito, lalong-lalo na ang mga mayayaman, artista at mga politiko. Ito ay may 3-liter V6 engine, 200 horsepower at 5,500 RPM at torque na abot sa 195 pound-foot at 4,700 RPM. Pwede ka ding mamili sa automatic at manual transmission driving options ito. Bagamat medyo may edad na ang luxury car na ito, ay garantisadong maasahan pa din ang performance ito, lalo na at proven and tested na ang mga sasakyang gawa ng Honda. Kung sakali man, ay marami namang aftermarket spare parts ito kaya hindi ka pa rin mapag-iiwanan ng panahon. At kung gusto mong makapagmaneho ng luxury car sa murang halaga, ay siguradong pasok ito sa mga pagpipilian mo dahil ang 2000 Honda Accord na ito ay maaari mong mabili sa presyong 130,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!